Balik na naman kami sa laot mga bossing. Malakaya naman kami. Katapos lang namin maglanding. Hanap buhay naman uli. Yan, kasama namin si Buknoy. Palautot ito mga bossing. Yan mga bossing, Cornwall, England. Maganda ng panahon ngayon mga bossing. Napakainit. Parang nasa Pinas ka lang. Kalmada. Bukas may alon na yata bukas, kasi bukas makikita naman sa weather. Yan mga bossing, takbo na kami. Yung nasa likod namin mga bossing, gaya rin sa amin yan, Pamalakaya, Gilnet. At may dalawa rin silang crew na Pilipino. Pero yung Filipino crew nila, iba ng agency.